Temporary ba ang number mo sa SSS? Hindi ka makakapag-loan at makaka-claim ng benefits kapag temporary ang SSS number mo. Ano ba ang gagawin para maging permanent ang SSS number? Year 2012 nang mag-apply ako ng SSS number sa mismong branch ng SSS dito sa amin. And, guess what? Ang tagal ko nang nakuhulog sa SSS pero temporary pala ang SSS number ko. Nalaman ko ito nang mag-create ako ng online account sa my SSS portal lately. Kahit kompleto naman ang documents na binigay ko, heto ang nakalagay sa SSS ko online. At kapag chinek ko ang salary loan, ganito ang lumalabas. Hindi makaproceed sa loan application dahil temporary daw ang SSS number ko. Kapag ganito, ang eksena na may SSS number ka na dati pa, at temporary lang ang SSS number mo, need natin ito ipa-permanent para maka-loan at maka-claim ng benefits. Kailangan magpunta sa nearest SSS branch sa inyong lugar at magpakita ng isang valid ID, kahit anong ID basta hindi expired. May birthday mo, picture mo, pirma, at iba pa. Kailangan din ang birth certificate mula sa PSA para ma-change nila from temporary to permanent ang SSS number mo. Else mag-fill out ng form na ganito. It may take a couple of days bago mapalitan ang status from temporary to permanent. Kung kumuha ka ng SSS number dati pa, o kaya naman online ka nag-apply ng SSS number mo, i-check mo baka temporary pa ang SSS number mo. Pwede ma-check online sa my SSS website. May ginawa akong video about how to create an SSS account online. Tingnan lang sa description ng video na ito. Salamat for watching. Please subscribe to this channel and stay safe.